Malaki ang pangihinayang ng magsasakang si Alex sa kanyang mga tanim na strawberry at gulay sa strawberry farm sa La Trinidad Benguet. Ang taniman kasi, nilamo ng tubig baha kahapon sa pagdaan ng bagyong neneng. In the end, nagsagmod sa amon. Uh, as is, adi pa lang hanggang sa tangan nakita si Isik na. Dato lang, ma'am, sa ado na gini harvest ako, na gini siguradong nasamaan. Rumagasari ng tubig sa Bolo Creek. Tumaas naman ang tubig sa Balili River. Sa di kalayo ang barangay ng Bineng La Trinidad, gumuho ang isang parte ng lupa. Humambalang din sa Canyon Road, partikular sa Klondike's Camp 1 to ang nagtumbahang mga puno at putik mula sa gumuhong parte ng lupa. Hindi rin nakaligtas ang kahabaan ng KM52 Katubo Atok, Okbenguet sa nagbagsakang mga bato at puno. Malalaking tipak ng bato ang humarang sa kahabaan ng kalsada sa barangay Sagbat, Kibungan at sa Labe Road sa Bukod. Bagamat hindi isinailalim ang probinsya sa anumang tropical cyclone wind signal, ilan lamang ang mga ito sa idinulot ni Bagyong Neneng. Kaya ang Benguet PNP, inbis na baril, pala ang naging sandata. Our police stations in Benguet, we have Our uh, basic tools, equipment in our police stations, yun yung blue box na kung saan nakapalob yung mga uh, basic tools na kakailanganin pagdating sa response sa mga uh, calamities. So, pinaka-focus yan sa mga monitoring is itong mga roads, mga roads ng ating national road, provincial, municipal, kasi para hindi ma-hampered yung mga travel ng ating mga motorist. Kaya nakantami lahat ang mga ating kapulisan dyan sa mga road, uh, road areas. Nakanta, rin sila kahapon kasama ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa maaring paglikas sa mga residente sakaling kailanganin ng mga ito. Pagamat may apat na naitalang partially damaged houses, walang pamilyang naitalang lumikas dahil sa bagyo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.